Na paano to, te? Nabagsakan ko yan ng ano? Ano to? Ano? Te? Tapos baka ang pagbangga sa aso. Nandiyan ko ng pala electric fan ko. Para may kapawisan. Hindi mo kasi masyadong alcohol. Parang dito ako magatagal ko. Sabihin niyo kung natatagos na yung init sa ano. Nararamdaman ko makapal. Baka mamaya kasi.
May pinamahan na kayo sa ano? Ngiling? Saan ka na ano mo? Saan? Hindi, saan ka banda na ano? Dagan na sa palit ko. Pagpalit pa pa doon yung makakas. Ano yun? Nakadrive ka? Hindi po. Siya pong driver. May electric fan. Okay lang yan. Ah, pawisan ka na. Ang bilis na mag-ingat. Kaya mo rin yung init niya, May? Kaya mo yan? Hindi naman matanda. Makapal yata yun. Sabi ko lang kontra ang init na. Okay lang yung pag natanggal ko na hindi ko na rin. Ang bulak na rin. Oh, mainit talaga. Nakaroon naman yung bibig ko. Pero mainit.